guys, unboxing my first nommi. Hindi ka pa nakikita sa vid. Guys, dito sa sticks na to, yung gusto namin makuha is ito. Si Tutu. Tutu talaga siya. Tutu. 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 Si Nene and Mimi. So, pag hindi ko siya nakuha, bibili ulit. Bibili ulit. Actually, may binili na ulit. In case. May naka-ready. So, ayan. Nakawan ako. Okay. Open na natin siya. Ah, Di ba may card yan? meron. Huwag mong Huwag papakita. mo muna check yung card. Hindi ko nakita yung card. Hindi ko nakita yung card. Ako muna. Ano kaya? Ay. Okay. Kinakabahan ako. Okay. No. Sa camera mo tignan mo. No. Kinakabahan ako. Baka hindi siya purple. Okay, ito na. Sakto-sakto mo. Grabe. It's my day today. What the? Oh my god, it's so cute! It's so cute! Cute! It's so cute! Oh my gosh, yung eyes. Ano ako doon? Oh my god. Diba tatlo yung eyes na to? Oh, diba? Isa pa. Parang mas gusto ko yung eyes na to. Mas cute. Diba? Diba sa tumutunog? It's so cute, guys. Nakuha ko na. Oh, anong gagawin natin? Parating na isa. It's so cute! Oh my gosh! Meron na akong isang anik-anik from Easy. So, yan. Oh, it's so cute! Oh my gosh! Ang cute. It's purple! Ooh, it's purple! I'm so happy! I'm so sad. Oh my god! Ang cute! Ayoko. Ang cute ko. So cute! Bye-bye! Bye-bye!